Ulan. Ang ulan sa labas, ladies and gentlemen. Nako, nako, mag-ingat po tayo. Isang maulang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Okay, nandito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, siyempre. At yung mga nasa ibang bansa din. Ano? So, hello po and welcome sa ating Toktok Online Orientation. So, dito po, matutunghayan niyo po kung ano po itong negosyo na to na sinasabi nila. Ano ba itong kinukwento sa inyo ng kaibigan nyo at di niya alam ata ipaliwanag at kayo ay dinala dito, di ba? Yes, yes. At siyempre, welcome natin yung mga bago, ano, yung mga guests natin. Hello po sa mga guests namin ngayon at thank you for your time. Maski maulan, ano, maski maulan na gabi, eh, nandito pa rin po kayo para siyempre pagbigyan yung inyong mga kaibigan na nag-invite po sa inyo. Kaya welcome po and we assure you, okay, hindi po namin i-waste yung time nyo and we guarantee you na magugustuhan nyo po yung i-share naming napakagandang opportunity. Okay? So, ayan. So, welcome po sa ating mga guests. At syempre, batiin naman natin yung ating mga masugid na mga taga-panood, taga-pakinig ano, sa iba't ibang party ng ating mundo. Okay? So, hello kay Sir Arnel Lualhati, kay Cara Jovenir, ayan. Hello po kay Sir Dodot de Guzman. Yes, blessed day din po sa iyo. Maulan, pero still, nandito po tayo. Ano? Ayan. Kay Jasmine Villagracia. Yes po. Hello po, ma'am. Darwin Darna Sampang. Ma'am, naimbag nga rabii. Naimbag nga rabii, ma'am. Darwina Sampang. Ayan. So, kay Junya Aria Choi Lugmayo. Hello po. Kay Vanessa Cedillo. Hi, hi. Okay, Asmin Villagracia, of course, Katrina Lorente, Warlito Taiko Panzo, yun, good evening din po sa iyo. Okay, Chona Landicho, maulang hapon, yes, napakaulan po, ano, maulan na maulan talaga yung hapon na to. And we are blessed, ano, kasi nandito po si Ma'am Bless Eagle, yes, hello Ma'am Bless, Tita Bless, hello po. Ayan, si Adi Estonanto, ayun po, kay... Bowler Lilia, hello ma'am, how are you? Ayan. Edwin Kamba, hello po. Charm Nidea, ayan. Si Adi Estonanto, ayan. Magandang gabi daw sa inyo. Ayan. Si Cheryl Bansale Villar, yun. Maulang gabi rin. Kay Fat Abelia, ayan. Fat talaga, no? Fat. With a F. Pero man, wag ka, sexy ito si Ma'am Fat Abelia. Okay. Anyway, Joyce Geraldine Matira, hello po, kumusta kayo? Okay, kay Pinuela Irene. Yeah, good evening sa lahat. Zebel Reyes Kabato, Kabautan. Yep, yep, yep. Si sino ba? Si Jean Manozor. Yeah, hello po. Good evening. Kay Sheila Cantilang Ragas from Davao City yan. Kay Sir Jun Pianar, yun. Hello Sir Jun, kumusta ka? Bowler Lilia, of course, sabi niya. Hello sa lahat. Happy Wednesday po sa lahat, sabi ni Ma'am Bowler Lilia. Yan. Joyce Geraldine Matira, yan. Sir Jun Pianar. Miss Aison Sol, the ever beautiful. Okay. Hello, Fe Agcol Chong, yan. Kay Hiring Kate Paharon, yep, yep, from Valenzuela City. Uy. Okay. Stay safe and stay dry po sa inyong lahat, ano? Aha, kay Dayan Vasquez Pass, ayan. Sino pa? Maverick Ingeniero, of course. Yes, sir. Sino pa? Si Uy, sabi ni Ma'am Bowler Lilia, happy birthday again, Ma'am Fe Agcolchong. Uy. Birthday pala ni Ma'am Fe Agcolchong. Uy, bekena man. Di ba, Ma'am Fe? Nako, bekena man. Kay Bialin Helms, hello po. Kay Bella Paloma Lopez Gamotin. Uy, kumusta kayo dyan sa Dubai, madam? Okay, kumusta po kay Sir Louis Gamotin. Alright, si Zabel Reyes Kabautan. Kay Fe Agcolchong, yes, happy birthday po, Ma'am Fe Agcolchong. Ayan. Kay Norwina Daga Shane, yan. Si Bealin Helms, watching from USA. Uy, alright. Uh-huh. Si, sino pa din natin nabate? Jerwin Buena Navarrete, from Boracay. Uy, baka naman pwedeng
makapunta na dyan sa Boracay, di ba? Oo, pag na, nag-open na, lalo na ako, naka-two vaccine na ako, ha? Naka-second dose na ako, tapos na. Ayan, kay Ellie Herrico, watching from San Antonio, Texas. Uy, doble ingat sa mga Pinas, of course. Opo, no? Doble ingat po kami. Ingat din po kayo dyan sa US, okay? Sa Texas pala. Tama, no? San Antonio. Ayan, Mark Bernard Marasigan, kumusta kayo dyan sa Abu Dhabi? Aha! Alright, kay Dan Onasan, sir, how are you? Kay Ruth Rianola Calapre. O yan, di ba? Okay, shout out daw, sabi ni Sir Dan Onasan sa Dream Team. Of course, yeah, Dream Team. Maria Elena Hutchinson. Ah, Maria Elena Hutchinson. Oh, yun pala yun. Okay. So sabi ni Sir Dan Honasan, happy birthday daw po, Coach Fe Agolchog, back naman, di ba? Sir Dan. Okay. Kevin Dave Sabandon, yes. Nanet Agaray, Angaray Kahandig, yeah. From Antique, wow, Antique. Kay Rawens Morados Junyo. Uy, possible ba ang Toktok bike? Nako. Oh, possible po 'yan pero wag muna ngayon. Ayan. May Antiviola Trifalgar. Ayan. Kay May Antiviola Trifalgar. Ayan, hello po from Bacolod City. Malu Rodillo, good evening from Dubai. Ayan, si Zel Sanda Bartolo. Ayan, share niyo po ha para at least makarami na tayo. Ayan, si Rizel Torzar, yes, good evening. Okay. Aha, Zel Sangla Bartolo, Cheche, hello po, watching from San Fernando, Pampanga. Aro, kumusta ako kayo? Neko Lulbuke, San Fernando. Aro, Pam Cheche, no? Mimingat kayo kayo. Kay Marilyn Supera Aguhub, oh, from Brunei. Ayan. Sino pa din natin na mabati dito? Ayan, so... Yes, Ma'am Fe Agolchong, talagang birthday niyo po, no? Hindi niyo sinasabi. Jai Doblas from Qatar, hello po. Aha. Rizel, kay Rizel Torzar, ayan. Looking fresh every day, of course. Okay, kasi po dahil sa aking beauty regimen at siyempre only Omni White soap touches my skin. Ayan, so sikreto po, sikreto nako. Kojic soap lang po yan. Ha? Kojic soap lang po yan. Joan Arevalo Maghakot. Ayan. Charlie Padayaw. Yes, from Davao City. Yeah. Kay Hautam Ayo, watching from KSA Jeddah. Aha, Leonardo Malbas Rosanable. Hello po, watching from Kuwait. Lester Bernardo. Ayan, magandang buhay. Joel Uyangburin Canilas. Yes, Romeo De La Cruz, hello po. Aha, sino pa? Esther Ariola Balake. At siyempre, aha, si Norwina Daga Shane. Ayan. Jai Doblas. And yan. Nabati na natin sila lahat. Ayan, so siguro na magtatampo. At sa mga hindi ko nabati, hello po. At stay safe and stay handsome, stay beautiful. Alright, so siyempre, i-share na po natin yung ating screen para mapakita na po natin kung gaano kaganda talaga itong sinasabi nating negosyo. Okay? So, para sa mga bago, ito po. Ano? Ito po ang Toktok Online Orientation. Ayan. So, dito malalaman natin kung ano ang negosyo nito, paano kakikita dito, at syempre, ano? Ang Toktok Online Orientation ay hindi lang para sa mga bago, kundi para sa mga luma na rin na gustong mag-review kung gaano kaganda talaga negosyo natin. Okay? And para sa mga bago, your Toktok journey starts now. Ayan. So, let's get it on. At of course, siyempre, alam naman natin na, ay nako, nandyan pa rin ang banta ng COVID-19. In fact, napaka-delikado pa lalo na nung bagong variants ngayon ng COVID-19. Kasi bakit? Nako, madaanan ka lang daw. Oh, madaanan ka lang daw. Makasalamuha mo lang yung tao na yun. Mahawa ka na. Ang malupit, may mali-malita. Matignan ka lang daw ng Delta variants. Mahawa ka na. Grabe, no? Matignan. Siyempre, pag malapit kayo, tinignan ka. Totoo, mahawa ka. Pero yung natingin lang sa'yo, nako. May mukhang napasobrahan ata ang balita. But anyway,
excuse me, ang COVID-19 po ay hindi po biro. Honestly, hindi po biro. And we are lucky, not lucky, we are blessed. Actually, we are blessed kasi bakit? Until now, God is sustaining us. God is protecting us. Tama ba? God is there to protect us. So, dapat pasalamatan natin yan. Alright? So, pasalamatan natin na talagang hanggang ngayon, eh, talagang buhay pa rin tayo. Di katulad ng iba, naku, na maalam na at nauwi, abo na lang. Naku, naku, di ba? Kaya ingat-ingat. Sundin po natin yung government protocol, social distancing, ano, copper mask, tayo, no? Magsuot ng mask, copper mask, tayo. Siyempre, pati po yung ating ano, ninja iron, no? So magsuot tayo ng ninja iron natin para protected tayo. Layers of protection po natin yan, mga kapatid. Siyempre, okay, kung mahal natin ang pamilya natin, mahal natin buhay natin, aba, kailangan natin pangalagaan natin sarili. Tama ba? Yes, yo. Siyempre, kaakibat po nitong pandemic na to, no? Mahigit isang taon na, magdadalawang taon na, itong pagsasara ng mga negosyo, pagkalugi ng mga negosyo, pagkawalan ng mga trabaho at pagkakitaan ng mga tao. Tama ba? Yes, at siguro kayo ay makaka-relate kayo o baka isa kayo sa mga nawalan ng trabaho, nawalan ng opportunity para kumita, huwag kayo mag-alala. Okay? May solution po tayo dyan. Alright? So, siyempre, ano pa, dahil po naapektuhan, ito po yung mga daily wage earners natin na nandito sa Pilipinas. Ganun din po sa ibang bansa, mga daily wage earners talagang humihingi ng ayuda, umaaray, lalo na ngayon, ano? Sa hirap ng buhay po ngayon, ang dami po talagang makikita mo sa kalsada na nanghihingi ng ayuda. Alright? In fact, ladies and gentlemen, did you know na 80% ng mga Pilipino kailangan ng ayuda? Oh, totoo. Kaya lang, yung iba talagang pinagkakasya na lang kung anong meron sila. Pero siyempre, mga kapatid, ito po na talagang wala ng pagkakitaan, hihingi talaga, hihingi yan. Alright? So, pero maswerte pa rin tayo. Siyempre, huwag natin kalimutan yung mga libu-libong OFW na nawalan ng trabaho sa ibang bansa, ano, at umuwi na sa Pilipinas na. At kung ikaw ngayon, OFW, na may trabaho ka pa, maswerte ka. At good news, may good news kami sa inyo kasi meron kang pwedeng pagkakitaan pa. Maidagdag mo sa iyong pinagkakitaan. Kung ikaw naman, Pilipino, OFW na nasa Pilipinas na, congratulations also. Bakit? Eto na. Baka eto na yung hinahanap mong opportunity na pwedeng makuha mo yung mga pangarap mo pa rin na kayo maski nasa Pilipinas ka na. Oo, totoo yan. Kasi alam naman natin, mga OFW, na mindset na sila na talagang nasa ibang bansa lang ang maganda at totoong kitaan. Pero huwag ka, meron po. Kasi sa totoo lang, kung pakikinggan mo yung mga kwento ng mga OFW at saka ng mga nawalan ng trabaho dito sa Pilipinas, maiiyak ka na lang. Totoo. Okay? Sabi nga nila, walang forever. Hindi ibig sabihin, regular ka na, permanent ka na sa iyong pinagtatrabahuhan, eh, permanent ka na talaga dyan. Kasi walang forever. Ang dami pong napatunayan dahil po sa COVID-19, ang daming napatunayan na walang forever talaga. Walang forever. Even po COVID-19, di yan forever. Masusunod po natin yan. Nako, saan ba tayo napupunta? Kalimutan naman nga natin yung mga malulungkot. Pag-usapan natin yung mga masasaya. Okay? Yung mga masasaya at mga good news. Okay? Yan ang pag-usapan natin. Katulad po nito. Meron bang mga negosyong lumakas sa gitna ng pandemya? Meron po. Nako, meron. Ito po yung share namin sa inyo ngayon. Unang-una, ito pong negosyo na may kinalaman sa pagkain. Okay? Negosyo na may kinalaman sa pagkain, napakalakas po niyan ngayon. At lalong lumakas. Malakas na dati at lalo pang lumakas dahil sa pandemic. Bakit? Kasi sa totoo lang, maski na lockdown, maski na yung tao na nasa bahay lang, eh, kumakain pa rin yan. Totoo. At mas malakas pa nga silang kumain. Mas malakas kumain. Why? Why mas malakas silang kumain? Kasi ladies and gentlemen, pag nasa bahay ka lang, wala ka lagi iniisip, kundi yung pinapakiramdaman mo, yung sikmura mo. Tama ba? Tama, no? Yung sikmura mong kumakalam, yun ang lagi mong iniisip. Ayan, lagi mong iniisip. Ayan, yung kumakalam na sikmura. So, nako, normal yan. Pero ang mga negosyo na may kinalaman sa pagkain, okay, lumakas po yan lalo. Okay? Manufacturing, distribution. Nako, lalo na itong mga distributors na to. Nako, mga hypermarket, market, supermarket, market. Nako, ang dami niyan. Sa totoo lang, ano, sila po yung mga pinilahan natin, sandigan natin kapag may mga
panic buying o may mga lockdown. Tama, no? Oo, kasi yung dati mong ginagawa, take note, dati mong ginagawa na nag-grocery ka, okay? Namamalengke ka, nag-grocery ka, weekly, ngayon hindi na. Okay, pag mag-grocery ka na ngayon, hindi para sa isang linggo lang, para sa isang buwan o tatlong buwan. Kaya nga po lumakas ang mga negosyo ito, kasi bakit? Pinilahan natin ang mga yan, kasi bakit? You're supposed to be benta nila ng isang buwan na benta nila ng isang araw lang during mga lockdowns. Totoo yan. Bakit? Kasi yung tao nagpa-panic buying. Because of panic buying, they buy and buy more than what they need. So, yan. Lumakas lalo. So, na-imagine nyo na kung bakit sila lumakas. Hindi lang ngayon, ano, ngayong panahon ng pandemic. Malakas na dati yan eh, pero lalo sila lumakas noong panahon ng pandemic. Ano pang negosyo? Ito pa negosyo na may kinalaman sa health. Okay? O yung health industry. Nako, na may paglalo rin yan. Malakas na to dati. Okay, malakas na to dati, mga gamot-gamot, diba? May mga nagma-maintenance dyan, lahat-lahat. Pero mas lalo lumakas. Kasi bakit? Nung panahon ng pandemic, kasi napatunayan ng mga tao na health is wealth. Yes, ladies and gentlemen, health is wealth. Kaya yung mga tao ngayon, priority na nila yung health nila. Dati, hindi nila priority yung health nila, correct? Oo, hindi nila priority yung health, pero ngayon, priority na. Kasi napatunayan nila, if you're healthy at tinamaan ka ng COVID, okay, mabubuhay ka pa din. Totoo, but if you're weak, your body is weak, your immune system is weak, nakaw! Okay, abo ka na lang uuwi. Abo ka na nilang iuwi. Hindi ka nila makikita eh. Pinagtatawanan na lang natin ngayon yan. Tama ba na ganun? Pero nakakatakot po yun. Imagine mo. Okay, maswerte ka, hindi ikaw yun. Pero sa totoo lang, ano? Ngayon, dumadami na po yung mga nagbibisikleta. Dumadami na po yung mga nagwo-walking, jogging, exercise. Tama ba? Nag-gym? Yes, kasi bakit? Health is wealth. At ang dami na ngayon mga health conscious na tinatawag na ayaw nilang kumain ng mga too much sugar, ayaw nilang kumain ng mga matataba, mga alat, kasi health is wealth. Oh, di ba? Kaya, ladies and gentlemen, ito po, mga produkto, manufacturing produkto, mga produkto ito, lumakas po sila. Tama? Inipak, pati po prutas at saka gulay. Okay? Lumakas po yan. Agree? Yes, in fact, alam nyo ba, even po yung vitamin C, okay? Mother of all vitamins, yung vitamin C na acidic, nabenta pa rin, binili pa rin sa merkado, maski na nakakaasim ng tiyan. Eh what more kung yung vitamin C na non-acidic, gaya ng Calbit C, di ba? Calbit C, non-acidic vitamin C. Kaya basta vitamin C, dapat Calbit C, ladies and gentlemen, dapat Calbit C ang iniinom natin. So, yun, ano, naisingit. Anyway, health is well, totoo yan. So, ladies and gentlemen, yung mga distributors ng mga produktong ito, ayan mga yan. Lumakas ba? Yes. In fact, isa sa mga pinilahan mo yan. Bakit isa sa mga pinilahan mo yan? Kasi hindi lang po mga gamot ang mabibili mo dyan, hindi lang mga food supplements ang mabibili mo dyan, kundi mga basic needs na nandyan na rin. Mga personal care products, beauty products, andyan na rin. Pati mga basic needs, essentials ng mga bata, infants nandyan, yung mga gatas, diaper, etc., etc. Kaya nga pinilahan mo rin yan. Tama ba? Yes. Lumakas bang negosyong ito? Pharmacies tsaka drugstores? Yes, of course. Lumakas yan at lalo lumakas sa panahon ng pandemya. Alright? Ano pa? Okay? Food? Health? Okay? Anything na related dyan sa food and health na yan? Lumakas po. At ano pa? Ito po, delivery service. Okay? Yes, delivery service po. Bakit naman malakas ang delivery service? Well, actually, hindi aabot yung food, hindi aabot yung health products na yan, okay, or essential health na yan kung hindi sa mga delivery service. Agree? Yes po. Ano? Ito pong mga delivery service, in fact, maski na may mga lockdown, maski na may mga curfew, sila po, tuloy-tuloy sila nakakabiyahe. Tuloy-tuloy sila nakakalabas. Bakit? Ang dala-dala po kasi nila ay essential. Totoo. Essential po ang dala-dala ng mga delivery service natin. Ayan po, no? Nako, sila po yung mga unsung heroes na sinasabi nila ngayon, ano? Kasama na po ng mga OFWs natin. Sila po yung mga bagong bayani, ha? Na bagong bayani ng ating bansa, ating bayan. Kasi sinusuong nila, maski delikado, maski maulan, talaga dinideliver na. Kaya, please, maging mabait po din po tayo sa ating mga delivery service. At take note, ha? Bakit lumakas ang delivery service? Kasi bakit? Halos lahat kasi pinapa-deliver na.
Totoo, halos lahat pinapadeliver na. Lalo na po mga pagkain, nako, pinapadeliver na yan. Yung dapat bilhin mo sa grocery, bilhin mo sa palengke, nako, pwede mo na ipadeliver yan. Totoo. Okay, kasi meron tayong mga pabili service na tinatawag. Pwede ka magpabili sa mga riders na natin. Siyempre, hindi lang yan yung mga restaurant, ano? Yung mga ulam na gusto mong kainin sa mga restaurant na gusto mong puntahan dati na hindi na ngayon, pwede mo na ipadeliver din yan. Totoo. Okay? So, makakasave ka ng time, okay? Makakasave ka ng time sa mga binibili mo, okay, na supposed to be gagawin mo, at saka yung pagluluto. Hindi ka na magluluto. Okay, pa-deliver mo na lang. Ako, actually, even yung kape na paborito mo, ano, pwede mo nang ipa-deliver yan. In fact, ano, pati yung tsaa, at saka yung pizza. Nako, na pizza na napakasarap tuwing weekends. Na kung minsan, hindi lang weekends. So, yan po, ladies and gentlemen. Basta pagkain, pinapa-deliver na yan. Alright, so, eto pa ang malupit. Hindi lang po pagkain, even sapatos. Oo, gadget, appliances, pinapa-deliver na po yan. At mas madali po ngayon mamili online. Why? Mas mabilis mamili online, mas madali mamili online. Kasi po, napaka-convenient po mamili online. Tama? Convenient. Bakit convenient po mamili online? It's because, ano? It's because, ma-convenient mamili online, it's because, ladies and gentlemen, nandyan lahat ang mga reviews, nandyan yung mga kaparehas na products, nandyan yung mga blogs na ginagawa nila para sa mga produktong yan. Kaya nga, mapipili mo yung gusto mo. At siyempre, pag binili mo yan online, yan ay i-deliver at your doorstep. Hindi lang po documents mga dinideliver na ngayon, pati po yung mga binili mo online. Lahat ng mabibili online, dinideliver at your doorstep. Okay. So ako nga, kakabili ko lang, kakadeliver lang kanina nung parang water flosser, water flosser na kailangan ko sa aking bridge, ano? Pinadeliver ko kanina. Oh, di ba? Dineliver at my doorstep. So, eto pa malupit. Okay? Eto pa malupit. Mga halaman. Oh, di ba? Kaya kaway-kaway, mga plantitos and plantitas, even po mga halaman nyo, dinideliver na po yan. Totoo po. Even mga halaman, dinideliver na. Bakit? Bakit naman? Kasi, sa totoo lang, mas gustong-gusto na mga may birthday or may mga okasyon ngayon ay iregalo mga halaman. Gustong-gusto naman nare-receive ng mga may okasyon ngayon, may mga birthday, gusto nilang nare-receive eh halaman. Why? Kasi po, ang halaman, hindi katulad ng pagkain, kapag ang pagkain, ni-start mo ng kainin, maubos na, wala na. Ang halaman, hindi mo na yan nakakain. Di ba? Hindi mo nakakain ng halaman, pero inaalagaan yan, pwedeng paramihin at pwede mong pagkakitaan. Yun ang difference dun. Kaya nga, mas gusto nilang ina-unbox ngayon yung mga halaman. O, di ba? Kaya kaway-kaway, mga plantitos and plantitas. In fact, yung halaman po, na-invade na ang buong bahay. Dating halaman na sa garden, ang halaman ngayon, nasa living room, dining room, restroom, bedroom, even sa kitchen. 'Di ba? Even sa kitchen natatamay yung iba, no? Even sa kitchen may halaman na. Ay nako. Anyway, pero kung pag nagkakakitaan mo 'yan, aba aba aba, 'di ba? Eh pagtuunan mo ng pansin 'yan. So, ayan po, kay lahat po 'yan dinideliver na. All right? So, kaya nga po number one ang delivery service ngayon na negosyo. Ito po 'yung napapanahon at ito po 'yung number one na mamayagpag ngayon. In fact, ladies and gentlemen, okay? In fact, sa mga bansang mauunlad, okay, gaya ng Dubai, Abu Dhabi, Japan, at iba't ibang bansa pa, number one po talaga ang delivery service. Wala pang COVID noon, eh lalo nang nagka-COVID ngayon. At sa bansang paunlad ng paunlad, gaya ng Pilipinas, nako, kailangan po natin ang delivery service. Agree? Yes, ladies and gentlemen, nako, kailangan natin yun. At, siyempre, mga kapatid, mawala man ang COVID-19, naniniwala kami na ang delivery service pananatiling number one to. Why? Kasi nasanay na tayo magpa-deliver. Nakita natin convenience naman nagpapa-deliver. At lahat ng okasyon, alam mo, di ka na magluluto. Magpapa-deliver ka na lang. Kasi yan ang ginagawa namin ngayon. Kung nangyayari sa amin, sigurado ko nangyayari din sa inyo. Kaya nga, delivery service, number one. Di ba? So, now, eto ngayon ang tanong. Maganda pala negosyo niyan. Napapanood ang negosyo niyan. Okay? Magkano kaya ang kinikita ng isang traditional delivery service na negosyo? Alright? O siya yung may-ari? Okay? Magkano kaya? Gusto nyo bang malaman? Alamin natin. Nag-research po kami at ito po
ang kinikita at pwedeng kitain ng isang traditional delivery service operator o siya yung may-ari ng kumpanya. Eto po, nako, tumataginting na 1.8 million pesos per month. Pwedeng kitain yan. Why? Kasi po, ang laki pala ng kinikita ng isang delivery service na negosyo. Okay? Ito po, no? 20% po ang kinikita na may-ari ng traditional delivery service operator. Okay? 20%. So imagine mo, pwede siyang kumita ng 60,000 pesos per day. Tingnan mo ha, 200 riders lang to na nakakapag-deliver ng 10 deliveries per day. Multiply by 150 na lang. Okay? Peg na lang natin sa 150 ang delivery fee. Multiplied by, of course, 20%. Ah, yan po yung pwede lang kitain. So imagine mo, lalo na kapag ikaw ay nag-operate nationwide. Pag sinabing nationwide, ladies and gentlemen, nationwide, Luzon, Visayas, and Mindanao, na-cover mo yan, hindi 200 riders ang kailangan mo, kundi start ka ng mga 2,000 to 20,000 riders or more. Eh imagine mo, sa 200 riders pa lang, ayan na kinikita at pwede kitain. What more kung 20,000 riders yan. Agree? Yes, ganyan po kalaki, ladies and gentlemen, ang pwedeng kitain ng isang traditional delivery service operator or siya yung may-ari ng kumpanya. Okay? Malaki o napakalaki? Ako, napakalaki, no? Napakasarap siguro kumita ng million every month. Di ba? Ayan. So, now, eto malupit. Maganda negosyo, napapanood ng negosyo. Okay? Maganda ang kitaan, malaki ang kitaan. Pero bakit kukonti ang nagsiset up ng delivery service na negosyo? Bakit kaya kukonti ang nagtatayo nito? At balita ko, kadalasan ng mga nagtatayo dito sa Pilipinas ay foreigners. Yes, foreigners po. Alam nyo ba yung mga tunog Pinoy na mga pangalan ng mga delivery service ngayon? Okay? Hindi po Pilipino may-ari yan, kundi mga foreigners po. Totoo yan. Foreigners po mga may-ari ng mga delivery service sa Pilipinas ngayon. Totoo yan. Okay, so now, bakit kaya mahirap? Bakit mahirap? Ito po yung mga dahilan. Unang-una, capitalization. Software development pa lang o yung pag-develop pa lang ng yung system, mga 30 million na ang gagastusin mo. Lalo na if you're planning to operate nationwide. Totoo yan. Okay, ito pa malupit. Maintenance. Ang monthly maintenance nito, mga 1 million plus. Okay, or 15 million in a year or annual maintenance. Grabe, no? 45 million na yan, kapatid. Ang malupit, kung mag-ooperate ka, kailangan mo ng opisina, magre-renta ka o magpapatayo ka, kailangan mo rin ng mga empleyado na magmamanage nito. At siyempre, yung mga permits. Okay? So, ang tawag dyan, operational expenses. At kung tatanungin mo yung mga negosyante, ang operational expenses, yan po yung nagpapalugi sa isang kumpanya minsan. Why? Kasi sa totoo lang, kaya kumita ka o hindi, magbabayad ka ng OPEX mo. Totoo yan. Naranasan ko po yan nung nag-try po ako magnegosyo rin. Okay? Years back, ano? Grabe. Nagising kami ng aking partners, nakasama kong may-ari ng kumpanya, sumweldo yung mga empleyado namin, pero kami na may-ari, hindi kami sumweldo. Kasi bakit? Eksakto lang daw pala ng kinita that month. Nako! Totoo po yan. Okay? So, ladies and gentlemen, yan po yung mga dahilan kung bakit po konti nagtatayo ng delivery service na ganito. Okay? So, ngayon, mukhang nalungkot ka kasi wala kang milyon, tama ba? But still, gusto pa rin magkaroon ng delivery service na negosyo. Tama ba ako? Yes, huwag kang maglala, kapatid. Meron mang mga nauna na naumarangkada na mga delivery service sa Pilipinas, eh huwag kang maglala, may bagong player po. Opo, may bagong player ng delivery service sa Pilipinas ngayon. At take note ha, marami nang nauna, dekada na sila nasa Pilipinas, pero ito, bago-bago pa lang, ano? 7 months pa lang siya nag-ooperate pero halos malampasan na niya yung mga naunang dekada na nandito sa Pilipinas na delivery service. Totoo po yan. Ladies and gentlemen, dito hindi ka mag-spend ng millions, dito hindi ka maglalabas ng million, kundi 288,888 lamang. Magtatalon ka na sa tuwa. Kaya, kumbaga, eto na yung chance mo. Okay, eto na yung chance mo magkaroon ng sarili mong delivery service na negosyo. Alright? Yes, ladies and gentlemen. Ayan, no? 288,888 lamang. All in na. Kaya magtatalon ka na sa ito. Introducing Toktok. Eto na po, mga kapatid. Toktok, eto po yung pangalan ng negosyo, yung bagong player ng delivery service sa Pilipinas ngayon. Toktok. Alright? Ayan, ito po yung pinakabago at pinakaunang online franchise operator delivery service. Now,
Pinakabago at pinakauna, bagong concept po ito, online franchise po ito, hindi po ito traditional. Since hindi ito traditional, franchise siya, online franchise, this is purely online, hindi mo po kailangan maglabas ng malaking halaga. Kagaya sabi ko, 288,888 lamang po. Okay? So, pinakabago, pinakaunang online franchise operator delivery service. Bagong konsepto po ito. Okay? Bagong konsepto to. Now, siyempre, yung bagong concept, kailangan ipakilala. Bagong franchise, kailangan ipakilala. Kaya kumuha po tayo ng mga sikat na sikat na mga brand ambassadors and brand ambassadors. Ito po yung love team na Aldab and Katniel. Nako, ito po yung mga love team na kilalang kilala nyo to. Sigurado ko kasi ito, isa po ito sa mga hottest, okay? Hottest love team sa Philippines ngayon. O, di ba? Sila po yung tutulong magpakilala sa ating Toktok na brand o Toktok na delivery service. Okay? Siyempre, kilalanin natin ang mga may-ari ng kumpanyang ito. Okay? Sino ito? Sila po, sina Boss Jonathan So, ang ating President and CEO, at sina Boss Carlito Makadangdang, ang ating Vice President and CFO. Yes, kapatid, sila po yung mga batang-batang negosyante na nagtayo at nag-conceptualize ng Toktok. Nung nakita nila na maraming mga kababayan natin na mawawala ng trabaho, nag-isip agad sila ng opportunity para makatulong sa maraming tao. Now, take note, hindi lang po ito yung kumpanya nila, ha? Marami na silang kumpanya. Okay? At nagtayo pa sila ng panibago dahil gusto nilang makatulong sa maraming Pilipino. At lahat ng kumpanya nila pumapatok. Okay? Pumatok po. At sigurado ko, ito pong negosyo ng Toktok, papatok po ito. Pangalan pa lang, di ba? Toktok, pumapatok. O, di ba, ladies and gentlemen? Sila po yung mga multi-awarded na mga negosyante, ano, kabata-bata nila, pero nakuha nila na agad yung limelight. Okay? Nasa peak agad sila ng kanilang karir. Alright? So, ang dami nilang awards, lagi sila na-interview, okay, sa newspapers and magazines na feature po sila. Recently, ito pong People's Asia Magazine ang nag-feature po sa kanila. O, di ba? Ayan po, ang ganda ng caption. The men who matters. Wow! Grabe, no? Men who matters. Grabe, kukunti lang yung mga privileged na mga na-feature dyan. Okay, so ladies and gentlemen, sila po yung mga batang-batang bilyonaryo. Okay, na short period of time na pagninegosyo nila, na-reach po nila yan. Successful talaga po sila, kabata-bata nila. Okay, so ito po yung isa pa, yung special issue ng The Manila Times 500 Magazine. Nako! Okay, napakaswerte po ng ating mga boss na na-feature din po sila sa magazine na to. Okay, kaya nga, kudos sa ating mga bossing. Nako, keep up the good work, boss! Ayan, now, balik tayo sa Toktok. How does Toktok works? Naku, napakadali po. Paano ba nag-work ang Toktok? Ito po, ano? Ang Toktok na delivery service ay kagaya rin po ng mga delivery service na nakikita nyo ngayon. Basta may gusto ka ipadala, may papadala ka, ipatoktok mo na yan. Naku, i-book mo lang po ito sa ating Toktok app. At syempre, pagka-book mo ng yung deliveries, ano? Okay? Marireceive yan, manonotify yan ang rider. I-receive ng rider yan and then tatawagan ka agad to confirm, ano, tatawagan ka and then pipick upin na ang iyong papadala at dadalhin na agad sa iyong kliyente or iyong mahal sa buhay. Ganun po kasimple. Okay? If you want to surprise someone, ako, patok-tok mo na yan, di ba? At siyempre, dito sa transaksyon na to, meron kang participation at pag may participation ka sa transaksyon na to, congratulations, may kita ka. Oh, di ba? Paano ka kikita? Well, stay tuned para malaman nyo po kung paano kikita. Pag-usapan muna natin muna ang mission and vision ng kumpanya. Ang mission po nito ay magbigay ng high quality delivery service sa mga Pilipino na nagbabago na ang takbo ng buhay ngayon. Kasi paunlad ng paunlad ang Pilipinas. At ang vision po nito ay hindi lang po sa Toktok, hindi lang po sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bansa pa madala ang Toktok. Okay? Ayan. So again, instead of millions, okay, ang ilalabas mo na lamang is 288,888. Napaka-promising na delivery service na negosyo. But wait, there's more. Naku, ano kaya to? But wait, there's more. Ano tong more na to? Ladies and gentlemen, okay, eto na. Hindi mo na po kailangan ng millions, hindi na po 288,000, kundi 58,888 na lamang po. Opo, ano, pinaliit na po para mas maraming matulungang mga Pilipino. Alright, so ladies and gentlemen, ito po inclusions ng 58,888, okay, na limited time promo po ito. Okay, so unang-una, because this is purely online, meron kang personal delivery link and referral code para kumita ka, and then meron kang
operators portal para ma-monitor mo ano yung negosyo. At of course, meron kang full technical support na online training. Libre po yan. Online po ang training, ha. Hindi na kailangan mo ipagkita para kumita ka at para mag-training ka, para malaman mo negosyo mo. Purely online po ito. At meron tayong customer assistance hotline na pwede mong tawagan at pwede mong i-email ang iyong concern. So, open po yan Monday to Sunday, okay, 8 a.m. to 6 p.m. Philippine time. Okay, Monday to Sunday po, 8 a.m. to 6 p.m. Philippine time ang ating trunk line open para sa ating customer assistance. Okay, ayan po yung package. But wait, there's more na 58,888. Ano kaya ito? Eto na, hindi na po millions, hindi na po 288,000, hindi na po 58,000, kundi 17,888 na lamang po. Yes, 17,888 na lamang po, okay, ang ating Toktok na delivery service na negosyo. Ang malupit nito, Toktok delivery service na negosyo, plus, plus, plus. Ano kaya ito? Plus, nako, plus Show My King, plus Boy Bondat, plus Mang Box, plus Potato King, plus Siopaw the King, plus Noodle House, plus Burger Factory, plus Ninja Ion, plus Copper Mask, plus Copper UV Battle, at plus marami pa pong iba na mga pwede mong pagkakitaan under one roof. So ladies and gentlemen, eto yung negosyo na kung saan hindi lang isa, not only one, not one, but two, but three, but four, ang dami pong food, online food cart concept po, na kung saan hindi mo na po kailangan magkaroon ng physical inventory. Take note, ha, hindi mo kailangan magkaroon ng physical inventory sa mga food cart franchise concept na to, ano, na online. Okay? So, kailangan lang, i-share mo lang yung shop link mo. Online na po ito. Kaya sabi ko nga sa inyo, this is purely online. Actually, hindi naman kailangan isama pa itong mga showmaking Boy Bondat na to, na pagmamay-ari rin nila, pero isinama pa nila para mas marami silang matulungan. Alright, so ladies and gentlemen, sa halagang 17,888 lamang, saan ka makakita ng ganitong kagandang negosyo na ang dami mong income streams under one roof? Okay? Ayan, so 17,888 lamang. Pwede ito tumaas anytime kasi pasikat ang kumpanya, pasikat ng pasikat ang brand na to. At habang sumisikat, alam nyo naman yan, tumataas ang franchise fee. At habang nandyan pa yung mga plus, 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 i-avail nyo na kasi bakit? Anytime, ladies and gentlemen, anytime, pwede po yan tumaas at pwedeng tanggalin yung mga plus, plus, plus na yan. Okay? Avail the promo now. Now, ladies and gentlemen, pag-usapan po natin kung paano kikita. Kung paano ka kikita sa Toktok na delivery service na negosyo na pinurchase mo. Okay, unang-una, pwede kang kumita bilang online franchisee at pwede kang kumita ng 3% sa mga delivery, successful deliveries. Okay? Now, ito pa malupit. Pwede kang kumita ng 7% kung ikaw ay magiging Toktok operator. Or pwede kang kumita ng 80% kung ikaw ay magiging Toktok rider. At ang good news nito, pwede kang mamili dyan kung alin ang gusto mong gawin. Or pwede mong gawin yung tatlong yan. Depende sa sipag mo, kapatid. Okay? So ito po yung opportunity na hawak mo yung pwede mong kitain. Oh, di ba? Ibig sabihin hawak, ikaw magdidikta kung magkano gusto mong kitain. Depende na lang sa sipag mo. Oh, di ba? So ladies and gentlemen, isa-isayin natin kung paano ka pwedeng kumita dito. Unang-una, pagiging online franchisee. Ang pagiging online franchisee, napakasimple po. Pag the fact na bumili ka ng package, okay, at na-encode ka na, online franchisee ka na. Pag na-encode ka ng sponsor mo or na-activate ka na, okay, meron siyang 7 days to activate you, ano, pag andyan na, online franchisee ka na kasi may ma-assign na franchise ID number sa'yo. At pag online franchisee ka na, may dalawang paraan ka para kumita. Okay? Pwede kang kumita sa pag-share ng iyong personal delivery link and referral code. Okay? Dalawa yan. Personal delivery link at referral code. Pwede kang kumita ng 3%. So, paano yan? Ito po. You know? Ang paggawa ng personal delivery link, napakasimple. I-type mo lang po ito. https://toktok.ph/delivery/your ID number. Or itong isang pattern na to. www.toktok.ph/delivery/your ID number. Parehas lang po yan. Kaya lang, siyempre, may mga gadget or may mga systems na kung saan hindi nag-work yung isa, pero yung isa nag-work. So, either of the two will do. Oh, di ba? Ayan, now, ladies and gentlemen, pag kinlink mo kasi yan, okay, makikita mo yung pangalan mo. Kaya nga, personal delivery link, personalized po ito. Nakalagay doon, welcome to Rene Ison Delivery Link. Ganon, ganon, ganon. So, at siyempre, kapag ang kliyente mo, kinlink niya yan, aba, papasok agad siya doon sa booking site natin. Na nakalink doon sa
ID number mo. O, di ba? At kapag ginamit niya yan at nagpa-deliver, nako, congratulations. Pag successful yung delivery, may 3% ka dun sa amount ng transaction fee na yun o yung delivery fee. Ganun po kaganda yan. Okay? Ganun po kaganda yan. Siyempre, ano man ginagawa mo, natutulog ka man, gising ka man, nasa opisina ka man, naglalakad ka man, nagko-commute ka man, or ikaw may nasa ibang masa, pwede ka kumita ng 3% sa bawat successful deliveries na gamit ang iyong personal delivery link. Ganun po kasimple yan. Okay? Ganun kasimple yan. Now, ito pa malupit. Pwede mo ka pang kumita ng 3% sa pag-share ng iyong referral code. Ayan, sa pag-share ng iyong referral code. Nako, eto na, ano? Eto na. Yung pag-share ng referral code mo, dapat dito, meron kang script. Okay? Pagtatawagan mo yung mga kakilala mong negosyante, okay, nagpapadala ng mga produkto o mga items nila, at yung mga online sellers, mga nagla-live online selling, yun yung mga kontakin mo. At eto sabihin mo, may script po dito, pwede mong gayahin to, or pwede mong dagdagan or bawasan. Ito po, okay? Tawagan mo yung kakilala mo na yan, ha? Sabihin mo, hello pre, o kaya yung mga online sellers, priority mo. Hello pre, gusto kitang tulungan sa negosyo mo. Nako, walang negosyante na ayaw marinig yun. Gusto kitang tulungan sa negosyo mo. Ito, ha? May alam akong delivery service na negosyo. Okay? May alam akong delivery service na kumpanya na ang babang maningil. Ito yung Toktok. I-download mo lang yung app nila. Don't forget, ha? Ilagay mo lang yung mobile number mo, first name mo, last name mo, tsaka email address mo. And don't forget, ilagay mo yung referral code na isi-sending ko sa'yo. Okay? Yung referral code na isi-send ko sa'yo, isave mo kaagad para magamit mo kaagad. Huwag mo na patagal, isave mo kaagad. Pagka-save niya yan, forever nang nasa cellphone niya yan. O, di ba? At every time gamitin niya yan at successful yung delivery, may 3% ka. Alam mo ba yung isang online seller, kapatid, aba, minimum of mga 50 items yan per day. Minimum, mga ganon, no? Approximately hanggang 100, okay, per day na mga items na nabibenta. Lalo yun yung mga nagla-live selling, nako, ang daming yan. Kaya nga, hanapin mo na sila. Okay? At syempre, kapag share mo ng yung personal delivery link and referral code, at maraming na ganun yan, gumamit, pwede kang kumita at uulanin ng mga 3%. Okay? At pwedeng umabot sa 27,000 pesos per month ang kikitain mo kapag si-share mo lang ng iyong personal delivery link and referral code. Totoo po yan. Imagine mo ito, ha, numbers will never lie. 200 booking na lang per day. I-multiply natin ang 150 delivery fee. Multiply by 30 days. Multiply by 3%. Wow. Tumataginting na 27,000 po yan. Okay? Gamit kayo ng calculator. Alright? O kung sige, kung hindi ka naman naniniwala na kaya kong kitain itong 27,000, 13,500 na lang. O, kalahati. O, di ba? Makakatulong ba yun sa pagbayad sa kuryente, tubig? Di ba? Pagbayad sa Netflix, sa internet? O, di ba? At pambayad sa utang mo kay Bombay? Pwede, di ba? Pwede. Kapatid, ladies and gentlemen, ito, okay, numbers will never lie. Nasa sa inyo po kung gaano kakasipan. Okay? So, andyan yung opportunity. Ayan, pagiging online franchisee pa lang yan. O, pagiging operator naman pag-usapan po natin. Paano maging operator? At take note, ha, ang pagiging online franchisee, that is lifetime. Take note, lifetime ang pagiging online franchisee. Pero ang pagiging operator, ito po ay yearly, ito ay nire-renew. Okay? Pagiging franchise operator. Okay? Option po ito, option po ito. Paano ka maging operator? Ito po, meron kaming 6 easy steps para ikaw ay maging operator. Unang-una, punta po kayo sa ating websites, which is www.toktok.ph. And then, sa website, hanapin mo doon, become a Toktok operator. I-click mo po yung become a Toktok operator. Pag-click mo ng become a Toktok operator, kapatid, lalabas po yung Toktok operator registration form. Ayan, so fill upan mo lang yan. No need to print, ha? No need to print. Fill upan mo lang yan right there and there kasi this is purely online. At kapag na-fill upan mo na yan at sinend mo na, okay, at sinend mo na ito, wow, congratulations. Makaka-receive ka ng confirmatory text na na-receive na nila yung iyong application at kay subject for review. Ayan. At habang inaantay mo, kapatid, ang approval mo, etong gawin mo, mag-attend ka ng training. Di ba? Mag-attend ka ng training. Okay? So, ito pong training na formal training po. Mamili lang po kayo. Monday to Saturday, 10 a.m. tsaka 1 p.m. Dalawang sessions po yan. Philippine time, dalawang sessions po yan. Kailangan mong atinan yan para ma-approve ka na. Pag na-approve ka na, congratulations, eto na.
makaka-receive ka ng congratulatory text na approve ka na. At siyempre, i-check mo yung email mo kasi andun yung username and password mo para ma-open mo na yung operator's portal mo. The reason why, okay, nandyan sa email mo yung username password mo para malaman natin na tama yung email na nilagay mo. At kapag na-receive mo na yung username and password mo, nako, congratulations, step 6, mag-operate ka na, start ka nang mag-recruit ng mga riders mo. Okay? Ganun po kasimple yan. Ayan po yung 6 easy steps para ikaw ay maging operator. Again, ang pagiging operator po, ito po ay ina-applyan. Hindi siya automatic. Di ba? Ina-applyan po yan. Okay, so, kapag andyan na po, ano, ang iyong username and password na nakuha mo sa iyong email, punta lang po kayo directly sa ating website para ma-open mo yung operator's portal mo. Okay, ito po yung website natin ulit, www.toktok.ph/operator. So, idagdag mo lang po yung slash operator. So, direct po tayo sa ating website. Take note, ha, kayong mga operator, direct po kayo access sa ating website. At kapag yan, kinlik mo itong website na to na may slash operator, naku, ito na. Tatambad na po sa iyo, yung hihingi na yung username and password mo. Ano, saan nanggaling itong username and password? Kukunin mo po yan dun sa iyong email. Remember yung email mo na nandun yung username and password mo. Ilagay mo lang po yun doon, makapag-sign in ka. Pag nakapag-sign in ka na, congratulations, pwede mo nang palitan yung password mo anytime. Okay? At siyempre, pag nakapag-sign in ka na, two things you have to do. Pag nakapag-sign in ka na, nakapasok ka na sa iyong portal. Unang-una, mag-recruit ka na ng mga riders mo at mag-top upload ka na. Okay? So, madali lang pag-usapan natin kung paano mag-recruit ng riders mamaya. Unahin natin yung pag-top upload. Okay? Pag-top upload, ganito. Punta ka sa yung portal na na-open mo na, di ba? I-click mo yung transactions at sa bandang kanan, makikita mo yung top upload. I-click mo yung top upload at i-guide ka na dyan kung paano ka makapagbayad. Di ba? Ganun po siya kasimple. Kung gusto mong makuha ka agad ang iyong top upload, magbayad ka gamit yung iyong JC Wallet. Pangalawa, magbayad ka gamit yung iyong GCash. Magbayad ka gamit ang iyong credit card. At magbayad ka gamit yung debit card. Ayan, para makakuha mong mabilis yan. Kung hindi ka naman nagbabadali, pwede naman yung over-the-counter bank and over-the-counter non-bank or OTC bank or OTC non-bank. Alright? So, ayan, pwede ka magbayad doon. At syempre, kapag nakapag-top upload ka na, matutuwa na ang iyong mga riders. At syempre, bakit sila matutuwa? Kasi hindi po sila makaka-receive ng booking pag wala silang load. Okay? Kaya, importanteng makapag-load ka at ma-loadan mo sila. Siyempre, before we sell a loadan, bayad muna. Ano, di ba? So, para makareceive na rin sila ng booking. Okay? Kasi pag walang booking, pag walang load, wala pong marireceive na booking. Yes, yan po ang importansya ng load natin. At siyempre, yung load natin is for monitoring purposes din. And computation po ng income ng both online franchisees, operator, at saka yung ating riders. Okay? Ayan, so ito po yung kinikita ng isang operator. So 7% po yan at ito po yung income formula. Magkano man ang top upload ng operator, i-divide yan ng 20% and multiplied by 7%. Dito sa case na to, 5,000 kunyari ang pina-top upload ni operator, ito po yung formula. I-divide yan ng 20% and multiplied by 7%. So ito po, 1,750 ang pwedeng kitain outright. Ano outright na kikitain ni operator? Nagpa-top upload pa lang siya, okay, makukuha na niya yung kita niya out of it na 7%. Okay? At yung 7% na yan, which is 1,750, didiretso po yan sa JC Wallet. At yung JC Wallet na yan, okay, may encash mo na yan tuwing Tuesday and Wednesday. Oh, di ba? Ayan po ang kita ni operator na 7%. So, paano naman yung 5,000? Yun po yung bibenta mo ngayon sa mga riders mo. Okay? Nababayaran muna nila agad before mo ipadala yung loan. Ganun po kasimple yan. Okay? Para pagbabayad hindi na mahirap. Pwede po GCash or bank transfer or pupunta sa inyo. Bayad muna before mo loadan para mas maganda. Okay? Ayan. Now, ladies and gentlemen, ito po, ano? Yung information, alright? Information na kailangan yung malaman bilang operator. Unang-una, yung kita nyo, which is 7%, every time mag-top upload kayo. Pangalawa, yung kita nyo na pagiging online franchise nyo na 3%. Take note, 7% plus 3%, that is 10% already. Now, maalala nyo po kung magkano
or ilang percent yung traditional operator, okay? O yung traditional na operator. Ang traditional operator po, siya may-ari ng kumpanya, yun po yung kumikita ng 20%. Kung ito, 10%, saan ang galing? Eh, dinanggaling po siya sa 20%. Okay? So, yung kita ng mga may-ari ng Toktok, hinati nila, binigay pa nila sa inyo. Alright? Sa mga operators at online franchise. Ganyan po kababait ang mga may-ari ng kumpanya. Okay? Imbis nakita na nila, bulsa na nila, binigay pa sa mga tao. Kaya palakpakan po natin ang may-ari ng Toktok. Okay? So, kita na nila, binigay pa sa tao. So, take note at ang operator account po ng mga online franchises natin ay meron silang 100 slots maximum para sa mga riders. 100 slots lang po yan. Okay? Kaya tipirin nyo po. Kasi kapag in-invite nyo, nilagay nyo dyan, tatamad-tamad na riders, sayang yung slot niya. Di mo na mapapalitan yun. Okay? At sabi ko nga kanina, renewable po annually yung ating kontrata bilang Toktok operator. Nire-renew po yan yearly. Okay? So, nire-renew po yan yearly. At syempre, meron po tayong renewal fee. Ang renewal fee po, eh, maliit lamang, sabi ng mga bossing natin, kaya huwag kayong mag-alala. Okay? Pero wala pa pong amount kung magkano. Ang good news po nito, nakaka-deliver na po tayo sa mga major cities of Luzon, major cities of Visayas, and major cities of Mindanao. So, nationwide na po tayo. At, okay, last June 30, 2021 po, nagtapos yung ating royalty fee na ni-waive ng ating kumpanya na 5% na magbabayad na tayo ng your royalty fee, kayong mga operator. Pero ang good news niyan, nako, dahil sabay ng mga may-ari, in-extend po until June 30, 2022, ang royalty fee na 5% na waive po ulit. Oh, di ba? Siyempre, ang bait ng mga may-ari ng kumpanya. Yan po sila. Okay? Now, ladies and gentlemen, okay, paano maging Toktok rider naman? Napakasimple po. Paano ka maging Toktok rider? Hingin mo lang po yung rider's application link sa iyong operator. So, sa operator po manggagaling yung rider's application link. Okay? So, yung rider's application link na to, okay, makikita po ni operator sa kanyang portal. Okay? Saan? I-click nyo lang po yung kanyang dashboard sa kanyang portal pag nakapasok na siya. Lalabas po sa bandang kanan yung rider's application link. Okay? Rider's application link. Ayan po. So, i-copy lang po yan at isend na sa mga rider's applicant. Now, hindi na rin po kailangan i-print ito. This is purely online. So, pagka-click ni rider dyan sa link na yan, okay, lalabas na po yung Toktok Rider Registration Form. So, yung Toktok Rider Registration Form na to, eto po ngayon yung pipil-upan na ni rider. Importante lang po na para iwas abala sa mga checkpoint, eto po, no? Professional driver's license ang hawak dapat ni rider at ang ORCR ng motor ay nakapangalan sa kanya kung hindi naman kailangan niya ng authorization letter. Or kapag nabili niya ng second hand at di pa nakapangalan sa kanya, pwede po yung deed of sale. At importante rin po yung latest NBI clearance para clean slate yung ating riders at alam natin na wala siyang nakabimbing kaso sa gobyerno or saan man. Okay, so yan po importansya ng mga yan, documents na yan. So, ladies and gentlemen, kapag yan, sinubmit na ni rider, okay, ang kanyang application, manonotify po, okay, itong si operator. Papasok po sa kanyang account itong mga nag-apply sa kanya. Okay, ayan. So, paano niya makikita? Pumunta lang po sa kanyang Toktok Operators Portal, i-click niya po yung accounts at i-click niya yung Toktok Riders submenu at lalabas po yung mga listahan ng mga riders na nag-apply sa kanya. Ganun yan po kasimple yan. At syempre, isa-isain po niya yan i-review. So, pag ni-binyo niya yan, malalaman mo, malalaman niya kung ano yung mga sinubmit ni riders applicant. At syempre, kung kumpleto niya naman ang mga sinubmit niya at authentic naman ang mga in-upload niya, nako, huwag mo muna siyang i-active or ipapass or i-approve. Why? Papag-attend mo muna siya ng Toktok Riders Training. Meron po tayong Toktok Riders Training na kung saan, okay, ituturo po doon kung paano mag-navigate sa kanyang apps si rider at kung paano siya makaiwas sa mga scams or mga bookings, scam bookings na ginagawa ng iba na hindi natin maiwasan. So, maiwasan po yan pag nag-attend siya ng training. Okay? So, pag nag-attend na ng training, paano malalaman na nag-attend siya ng training? Aba, samahan mo maski first time lang. Oh, di ba? Samahan mo. At kapag yan, in-approve mo na, nako, congratulations! Makaka-receive siya ng
congratulatory text. At siyempre, approved na siya noon. Pag naka-receive siya ng congratulatory text, pwede mo na siyang loadan at pwede siyang bumiyahe. Oh, di ba? Now, ito po yung kita ni riders, 80% po na pwede niyang kitain yan at bumiyahe nationwide. At ang good news po sa atin, ang pag-accept po ng booking natin ay sliding na or swiping na. Oh, di ba? So, ladies and gentlemen, ito po yung rider's income formula. Magkano man ang kanyang i-top upload, i-divide yan ng 20 and multiply by 80%. Di ba? Parang dun sa operator's income formula din. Di ba? So, parehas lang po sila halos. Nag-iiba lang sa figure. Okay, so, ito po, ano? Ibig sabihin, kapag si rider nagpa-load siya, nagpa-top upload po siya ng 500, which is binayaran niya kaagad, puhunan niya yon, tama ba? Pag naubos niya yung 500, makaka-accumulate siya ng 2,000 pesos. Ang tanong, 2,000 pesos ba ang income na niya? Sa kanya na ba to? Okay, hindi pa. Bakit? Pero siyang 500 pesos na in advance na pambili ng load niya. Tama ba? So, imaminus yan. Ang tanong, eto na ba yung kita niya, which is 1,500? Yes! Okay? Okay? Yan na po yung kita niya. At hindi na mababawasan yan kung, siyempre, hindi na siya kumain that time or hindi siya nag-gasolina that time. Kung full tank naman ang gasolina niya. So, that day, pwede siya kumita ng 1,500 pag naubos siya yung 500 load. Alright? So, ayan po. So, siyempre, kapag nagkulang, aba, magpapaload ulit. Pag nagpa-top upload ulit, aba, siyempre, mauubos na yung load ni operator at magta-top upload siya, kikita ulit. Ganun po umiikot yung ating negosyo. Okay? Ayan, namomonitor natin through top up load. Now, ladies and gentlemen, hanap po kayo ng masisipag na mga riders. Ang dami po niyan sila. So, tatlong paraan again para kumita ka sa Toktok delivery service na negosyo na pinurchase mo sa halagang 17,888 lamang. Ito po yung paraan para kumita ka. Pagiging online franchisee, nakikita ka ng 3% sa pag-share ng iyong personal delivery link and referral code. Pagiging Toktok operator, nakikita ng 7%. Okay? Okay, so, tapos pagiging Toktok rider, nakikita ng 80%. Alright? So, yan po. Pwede mo pong gawin yung tatlong yan or pwede ka lang mamili kung alin ang gusto mong gawin. Again, ito pong 17,888 na to, parang almost giveaways na po. Ano? Giveaways na lahat. At dahil pa po itong mga kasamang mga negosyo na pwede mong gawin. Alright? So, yung plus, plus, plus pa. So, habang bababa pa at habang may plus, plus, plus pa, i-avail nyo na po yung opportunity makabili ng package po na to. Okay? So, ladies and gentlemen, good news. Ito po yung good news, ang pangmalakas ng partnership ng taon. Good news po sa ating mga riders at saka mga operators. Kasi bakit? May SM, Supermalls, and Toktok partnership po. Nag-start po yan sa limang mga branches nila ng mga supermalls at naging anim and then 21 na ngayon. Ganyan po kabilis. At soon nationwide na. Kung gusto mong mag-participate dito, operators and riders, sumulat lang po kayo, operators, sa ating email, ano? help@toktok.ph. Okay, lagay nyo lang po doon accreditation ng SM Pabili Service. Okay, so pa-credit lang po, okay, yung mga riders na malapit sa mga branches ng mga SM na to. Okay? Ayan, para at least makabiyahe sila. So, importante po yan, ha? Ayan po yung Pabili Service at sila po, ang mga riders po natin ang bibili ng mga essential needs po ninyo. Napakasimple po ng pag-order niyan. 3 simple steps lamang. Okay? Now, ladies and gentlemen, good news po. Ano, hindi lang po sa mga operators, pati po sa mga online franchisee din kasi po pwede mong i-share ang iyong shop link para sa Pabili Service ni SM. Okay? At siyempre, pwede rin po ipa-download nyo na lang yung app kasi nasa app na po natin yung Pabili Service na to. At siyempre, hindi lang po SM, kundi kasama pa ang Robinson Super Malls. Alright? So, nako, eto na. Another milestone na naman sa Toktok partnership. Hindi lang po sa SM, kundi pati sa Robinson. So, ito po yung mga kasalukuyan na kasama pa. Gusto ipa-credit again ang iyong mga riders. Sumulat lang po kayo sa ating hello@toktok.ph para makabiyahe po sila sa Pabili Service ng Robinsons na po na to. Okay? At siyempre, nasa app na rin po natin yan. Kaya napakasimple na. Alright? So, ladies and gentlemen, more good news. Ito pa. Pabili Nearby. O, ano ba itong Pabili Nearby? Alam nyo ba na pwede ka magpabili, okay, within 3 to 5 kilometer radius, extended up to 7 kilometer radius na mga establishments sa iyong lugar. Kung saan ka man naroon,
your circumferential radius mo, ladies and gentlemen, yung mga nakapalibot sa iyo, pwede ka magpabili. Pharmacy man yan, yan may restaurant, yan may ano yun, yan man ay karinderya, okay, yan man ay kung ano-ano pa, okay, hardware, pwede mong ipabili sa ating pabili nearby. So, pabili service ng SM, pabili service ng Robinsons at pabili nearby. Diba? Nasa app na rin po natin yan. Oh, wow! Ladies and gentlemen, ang good news po, tinawagan po tayo ng Google dahil po namangha sila dahil ang most downloadable app sa Pilipinas ngayon ay Toktok app. Oh, within just 6 months, 800,000 po tayo and close to 1 million na. Oh, di ba? Yan po yung ating app. Wow! Toktok app. Ladies and gentlemen, you want more good news? Eto na po, Toktok Mall. Alright? So, pwede-pwede ka magkaroon pa. Additional pa po ito na pagkakitaan sa iyo sa Toktok delivery service mo. Bakit? May Toktok Mall po na tinayo ang kumpanya at ito'y libre na naman sa iyo. Okay? Paano ka kikita dito? Ito lang po yung the first and only online franchised mall business opportunity where you can earn from home. Nako, pwede kang kumita maski na sa bahay ka lang. Toktok Mall is the first and only online shopping mall to have its own delivery service. Okay? At good news po, ito po yung gawang Pinoy para sa mga Pinoy. At pwede kang kumita up to 3.5%. Okay? Sa mga binibili or bibilihin ng iyong kakilala, kapitbahay, or hindi mo kakilala or hindi mo kapitbahay. Pwede ka pong kumita sa paanong paraan. Nako, i-share mo lang po yung iyong shop link. Again, link lang po ang i-share mo. Ano? Ito po yung paggawa ng shop link mo ng Toktok Mall. https://toktokmall.ph/your ID number. Tapos, i-share mo lang yan. I-post mo lang yan. Okay? And then we deliver and then you earn. You post, we deliver, you earn. Yan po yung ginagawa natin. Napakasimple, di ba? Wow, sino nagmag-imagine na pwede ka pa lang magkaroon ng sarili mong mall, online shopping mall, di ba? Ayan po ang Toktok Mall. Now, ang good news pa nito, pwede mong pang madagdagan ang mga merchant partners ng Toktok Mall sa paanong paraan. Okay? I-refer mo lang po yung mga kilala mo. Sabihin mo sa kanila, pumunta po sila sa toktokmall.ph at mag-apply po sila doon. At i-submit lang po nila yung business permit, BAR 2303 certification, product description, barangay permit, DTI and SEC, company profile, valid ID of signatory. Ayan. So, siyempre, lahat po ng applications or applicants ay i-review ng ating business development team. Okay? Kasi po lahat po ay subject for approval. Hindi po lahat na-approve. Kasi bakit? Bawal po kasi ang counterfeit, replica, or fake product sa loob ng Toktok Mall. Nakakasigurado po kayo na legit 100% po yung mga products dito. So once approved, nako, we will proceed with the partnership. Ganun lang po kasimple yan. O, diba, siyempre, pag madaming-madami yung mga pagpipilian, maraming choices, maraming chance na bibili sila. Kung gaano man yung kalaki, nako, depende po talaga ano, sa sipag mo na lang kung gaano kalaki ang pwede mong kitain. So, imagine mo, yung kapitbahay mo, bumili ng rep, bumili ng aircon, nagbago sila ng mga appliances, nako, naishare mo yung shop link mo. Wow! Up to 3.5% pwede kang kumita. Oh, di ba? Something big talaga. This is something big, don't you think? Yes, something big is about to begin in the Philippines, ladies and gentlemen, because we're going to make your shopping experience easy and convenient with Toktok Mall. Alright, so, good news! Start earning from your own online mall by sharing your shop link that automatically registers your ID number for your referral commission. Just share your customized shop link on your social media accounts to get up to 3.5% commission from every successful transaction made on your shop link. Keep earning while staying at home. Ayan, so keep on earning while staying at home. Ano? Keep on earning while staying at home. Napakadali. Okay, all you have to do is to share your shop link and pwede kang kumita again ng magkano at ilan? Up to 3.5% sa mga binibili ng kakilala mo or hindi mo kakilala. Okay? Ma'am Des Magbagay, yes, pwede pong panoorin ulit ito basta member po kayo ng ating online franchise group. Pwede nyo mong ulit-ulitin po ito. Okay, so, only legit products ang mabibili po natin, ano, dito. Kaya nakakasigurado kayo, di po kayo mapapahiya sa mga products na bibiliin po ninyo. Alright? At bibilihin ng mga kakilala nyo or hindi nyo kakilala.
Okay? Food man yan, appliances man yan, gadget man yan, health and wellness products man yan, personal care products man yan, at marami pa pong iba. Mga frozen items, do-it-your food items, beverages, pet products, etc., etc. Oh, di ba? Ayan, grabe. So ladies and gentlemen, eto malupit. May four wheels ka ba na nakatenga? May four wheels ka bang hindi ginagamit dahil pandemic? Naku, gusto bang kumita out of your sasakyan na nasa bahay lang? Eto na, ladies and gentlemen, panoorin nyo. Ayan, ako, pwede na po pakinabangan ang iyong sasakyan na nakatenga lang sa bahay. Kapatid, ipasok mo yan sa four wheels kasi Toktok goes four wheels at ang income potential po nito ng ating transport partner na ko ang laki. Kasi bakit? Nagsimula po noong July 5, 2021, nag-start na po tayong mag-accept ng mga applicants at nagsisimula na po tayong mag-approve ng mga applicants na to. Okay? Na mga riders and drivers. Okay? Lalo na drivers na. Kaya nga sabi ko, huwag yung sayangin yung 100 slots ninyo para sa mga riders lang. No? Dapat include nyo po yung drivers dito. So, ito po, ano, yung application po, kung paano sa mga four wheels, napakadali. Kung paano po yung pag-apply nyo sa mga riders, yung mga requirements, yun lang din po ang requirements dito. Ang nadagdag lang po, kapag ang iyong sasakyan na four wheels ay 1,000 to 2,000 capacity na, kailangan mo na ng LTFRB, okay, Provisional Authority, or yung Certification of Public Convenience. At yan naman ay makikita nyo, okay, yung step by step na yan, yung sa inyo pong portal, ano, sa dashboard po ninyo, makikita nyo po yan, what you need to know about four wheels na kailangan kunin sa LTFRB. Okay? Huwag kayong maglala kung yung sasakyan mo ipapasok, sedan lang yan, hindi po aabot ng 1,000 kilograms capacity, walang problema sa LTFRB. Okay? So yun lang mga malalaki ang kailangan kumuha ng LTFRB permit. Okay, so ladies and gentlemen, ang benefits po ng mga online franchises and operators po natin, ito po, nationwide ang operation nito, multiple delivery booking options po tayo. Bakit multiple? Kasi pwede kang mag motor, pwede kang mag sedan, pwede kang mag truck. Oh, di ba? Well, like for example, ngayon, maulan, nako, paano ka magmo-motor? E di, ang i-open mo, yung sedan o kaya yung truck mo. Oh, di ba? Maka-receive ka ng booking din sa kanila. Oh, and then bigger advanced income, oh, big advantage po ano sa income. Bakit? Kasi pag four wheels na mas mataas yung rate natin. Oh, mas malaki yung kita. Oh, di ba? Ay, yeah. So ladies and gentlemen, ito po yung sample computation. Ito 30 lang to, ha. 30 na riders lang ito or drivers. So 10 riders, 10 sedan, 10 truck. Nako, ito po yung pwede mong kitain, napakalaki. Di ba? Oh, so huwag niyong sayangin yung slots niyo, sabi ko sa inyo. Okay, so sample lang po yan. Ang good news po sa ating mga operators and online franchises, no upgrade fee po tayo, nagdagdag po ulit tayo ng dinagdag natin kanina, Toktok Mall, nagdagdag po tayo ng four wheels, di ba? Wala kayong dinadagdag na upgrade fee, wala kayong additional franchise fee, no additional capital investment. Tama ba? Ganyan kababait ang may-ari ng kumpanya ng Toktok. Lahat ng ibang mga kumpanya nila isinama-sama din nila dito para kumita kayo ng malaki. So mga kapatid, nako, habang wala pang upgrade fee, habang wala pang additional franchise fee, habang wala pang additional capital investment, i-avail nyo na po ito at sabihin nyo sa mga kilala nyo habang wala pang upgrade fee, eh kailangan po na ma-avail na to. Okay? Ayan, so basta, take note ha, basta may papadala ka na malalaki at kailangan mo ng malaki sasakyan, don't worry, may four wheels delivery na aarangkada para sa iyo. Alright? So, hindi lang po tayo limited sa mga pouch ngayon or sa mga 20 by 20 na size na mga ipapadala. Maski bigas, pwedeng-pwede na. Maski yung mga lipat bahay, pwedeng-pwede na mga kapatid. O, di ba? Yan po ang Toktok goes four wheels, ladies and gentlemen. Di ba? Ayan. So, itong negosyong ito, gawa na po. Ikaw na lang po ang kulang dito, kapatid. Totoo yan, okay? Imagine mo, even po yung mga posters, okay? Even mga posters ay kami yung gumagawa. Nag-hire po ang company ng mga graphic artist, mga para makagawa sila ng mga high resolution na mga posters na ipopost mo sa Facebook. Okay, so ladies and gentlemen,
saan ka makakita ng negosyo na nakapaloob sa isang negosyo, limang negosyong malalaki, which is food business, delivery service business, online shopping mall business, health and wellness business, at pandemic essential business. Grabe, no? Yes, mga napapanahon po yan, mga kapatid. At take note, itong negosyo ito, this is purely online because all you have to do is you post, we deliver, you earn. Again, you post, we deliver, you earn. You post, we deliver, you earn. Ganun po kasimple ito. Okay, kasi online po ito. Business at your fingertips. Diba? Wow, kaya kausapin nyo na po yung taong nag-invite sa inyo. Pag-usapan nyo kung paano ka na sasali at makakasali dito. Tapos na po tayo, ladies and gentlemen, sa ating Toktok online orientation na ginagawa natin Monday to Thursday, 7 p.m. Philippine time, to be followed by Toktok operator and or showmaking technical training at 8:30 p.m. Of course, kasama natin dyan si Sir ADJ, okay, at ang inyong lingkod. So, ayan, i-copy niya po yung meeting link ID para makapag-attend po kayo sa mga schedules po na yan. Okay? At siyempre, panoorin po natin yung mga operators and riders na nag-motorcade sa iba't ibang parte ng ating bansa. Nagugutom ka na ba? Ipapuktok mo na yan! Nagugutom ka na ba? Ipapuktok mo na yan!